What's up mga bay? So ngayon mga bay is magpalit po tayo sa ating Raider G ng bagong combination sa ating sprocket. So ang gamit natin ng sprocket ngayon 36 ang rear sprocket mga bay and 15 ang engine sprocket. So ang bago natin ipalit ngayon ng sprocket mga bay is ito po na combination ng engine sprocket is 14, yung sa likuran is 35.
bay. Karon nga lang mga bay, maghimo paog top speed sa atong sprocket combination na 1535. Kumpara ako sa 1436 mga bay. Ano kaibahan na? Kung ako'y nagbago, hindi na ba dali karon? Normal position lang. Sumugod ako na itong giyan. Sa position sa 1435. So atong gamit yun is 1535 na nga bay. Try. One round lang, one round. So, normal lang, normal. Atong gamit karang 1535. So balik sting tagre. Ini marami kini traffic mga bay. So bira bira ang kalainan lang siya mga bay, ang top 14 sa 1435 di abot og 90 kanyo abot og 90 dagpak sa kanyo nagpakpak 90 ang 1435 at 1535 ang 1435 di kabot. Kung abot sa 100 pinagpas ko sa corona malang kananya ba? Oh, mulatos konta sa mga bay. So, ayos. Okay itong kombinasyon na 1535. So, ito ang 1435 na ito mga bay. Mag-resto ito kabot o 100 ya. Na normal position lang. Ano lang, more na akong ma-share sa inyo mga bay. Sa kita-kit sa sunod na ito nga vlog. Bye bye.